Ipinakikilala natin si Lucy, hindi niya tunay na pangalan. Siya ay 72 taong gulang na senior citizen. Nangungupahan siya sa isang 3-bedroom apartment sa Mission District dito sa San Francisco ng mahigit 28 taon. Para protektahan ang kanyang pagkakakilanlan, tumagi siyang humarap sa kamera. Subalit, nagtagpo kami sa Excelsior District para kunin ang kanyang panayam. Noong Marso 2020, nawala ng trabaho si Lucy sa kanyang pinapasukang trabaho. Nangyari ng pandemic, tinanggal na ako sa trabaho. Doon na ako nag-worried, tapos tinawagan ko na si Jean, na tenant counselor ko, kung paano niya ako matutulungan sa problemang ito dahil hindi ko na alam. Nalilito na ako, ninenervyos na ako lahat. Hindi na niya itinukoy kung ano ang kanyang trabaho bago nagkaroon ng pandemya. Subalit, malaki raw ang kawalan ng sahod para kayanan ng pagbabayad ng kanyang upa na $2,875 kada buwan. Nakipag-ugnayan siya sa inyong lingkod sa Somcan at agad naming ipinaalam kay Lucy ang bawat hakbang na dapat sundin ayon sa eviction moratorium ng San Francisco. Well, ang pinayo mo sa akin, kasi may moratorium na maaaring makatulong sa akin para ma-avoid ang eviction ko. Bawat buwan, binigyan ko ni Jean ng moratorium, ni-attach ko sa monthly payment ko ng $2,000 every month na yun ang kaya kong bayaran. So malaking protection yun na I feel better na nawala ang nervyos ko at takot ko. Nagkaroon ng ilang pagbabago sa eviction moratorium. Pinalawak ito ng State of California noong August 2020 sa ilalim ng Assembly Bill 3088 na naging Senate Bill 91 noong Enero 2021 hanggang sa kasalukuyang batas na AB 832 hanggang ngayong September lamang ito may bisa. Dito nagsimula si Lucy na pumirma ng Declaration Form of Financial Hardship kapalit ng pagbayad ng mahigit 25% ng upa para patuloy na maprotektahan laban sa pagpapalayas. Kahit nagkaroon ng proteksyon laban sa pagpapalayas, sa kasamaang palad, hindi na iadya si Lucy sa pagtaas ng upa mula sa kanyang kasero. Ayon sa batas na Costa-Hawkins at dahil hindi sakop ng rent control ang kanyang gusali, ang kanyang kasero ay maaaring magtaas ng upa sa kahit anong halaga. Noong August 2020, tinaasan si Lucy ng upa mula $2,875 hanggang $3,050 kada buwan. Kamakailan noong August 2021, tinaasan na naman siya ng $100 na aabot sa $3,150 kada buwan. Ang pahayag ni Lucy sa kanyang kasero tungkol dito ay, kung maaari sana, pwede niyang tanggalin yung in-increase niya sa akin noong August, kung pwede lang. O kung wala na akong magagawa sa ngayon, pero yung 2,000 pa lang ang talagang kaya kong bayaran. Noong Enero 2021, natulungan ng Somcan si Lucy na mag-apply ng ayuda sa upa mula sa isang programa para sa mga nakakatanda. Naaprubahan at tinulungan siya ng programang ito para mabayaran ng ilang bahagi ng kanyang pagkakautang sa upa sa loob ng 6 na buwan noong 2020. Masaya ako, pero iniisip ko ulit saan ko kukunin ang iba dahil hindi pa nga ako nagtatrabaho. Tinawagan ko ulit si Jean kung matutulungan niya ako. Yun ang sabi niya, meron daw Tenant Support Relief Assistance Program na pwede kong applyan. Tinulungan niya ako sa state at tinulungan niya ako sa local relief program para makatulong sa akin. Sa tulong ng Somcan, nag-apply si Lucy sa COVID-19 Rental Assistance Program ng California noong March 2021. At nag-apply naman siya sa SF Rent Help noong June 2021. Tulad ng maraming nagigipit na nangungupahan, nag-apply si Lucy para sana alisin ang kanyang pagkakautang sa upa noong 2020 at ang ilang buwan ng 2021. Kamakailan nitong July 2021, inaprubahan si Lucy ng SF Rent Help habang ang programa ng Estado ay inaprubahan siya sa kanyang ayuda nitong August 2021. Sinagot ng programa ng Estado ang kanyang utang sa upa sa pagitan ng April 2020 hanggang March 2021.
Habang sinagot naman ng SF Rent Help ang kanyang natitirang balanse sa upa sa pagitan ng April 2021 hanggang ngayong Setyembre. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan ang parehong programa para maiabot ang ayuda sa upa direkta sa kanyang kasero. Oo, makiklear na yon hanggang sa pagtulong ng state. Pero ang iniisip ko ngayon, paano yung October, November, December of this year, kung kaya ko rin bayaran yung 2,000. Ang worried ko yung 1,150 kung saan ko kukunin. Sana nga awa ng Diyos makakuha ko ng trabaho para ma-resolve ko itong problema. Hanggang ngayon, wala pa rin nakukuhang trabaho si Lucy para tustusan ang kanyang kulang na balanse sa kanyang upa. Dahil sa kanyang kalusugan, nangangamba rin siyang magtrabaho muli dahil sa tumataas na kaso ng Delta at Lambda variants dito sa ating bansa. Kaya nagwo-worried ako, hindi ko alam kung paano ko makukuha ang iba dahil hindi pa ako nakakahanap ng trabaho, sinusubukan ko pero unfortunately wala pa akong makita. Subalit, kahit na naaprubahan na siya ng ayuda sa upa, may panawagan si Lucy para sa mga mambabatas ng estado ng California. Kung pwedeng ma-extend yung eviction moratorium na makakatulong pa sa akin o sa ibang tao, mas mabuti at makakatulong sa lahat ng mga problema sa mga housing. Mga ilang buwan niyo po gusto sana bigyan ng extension? Well, kung maaari lang, sana hanggang the end of the year, kung maaari lang nila bigyan yung eviction moratorium protection for sa mga tenants.